Carlo, sumuko ka na. Napapalimutan ka na namin. Ito na ang katapusan mo. Kaya humanda ka. Ando to na si Boy Bungal. Yari ka sa akin. Anyway. Hey, masalah. Anyway, what's up, mga idol, ha? Mga kaya mamagkangan wag, ya po po ano sa loya. At miya diri ko si sa kalasan, kaya mamagkangan no, na miya mo si nagyang aduti man na urak. Di nga nekato, anong klaseng urak ito, ha? This is egg, urak ka pato, urak ka manggut, urak ka pugu, onto na ini klase urak. Kaya mamagkangan no, kaya po the first time, makaila ko siya, miya maka-cute urak, kami ako na miya piyatan, bubin niya urakad dragon. Dia masih mga dragon na kaya mamagkangan no. So kata mga idol, piya ka mamasahin, ibubutad si Edwin man na urak, ha? Matang malaka ang itlog ng dragon, ha? Yung sari buntala rin mga idol, ha? Buntala itlog dragon, ha? Sudah makaila sa pero na itlog dragon na kataya. Kagagyan ang mga derpatano siya na mga dragon siya, mga octopus, langon no piya ka mamasya ang mga pangayaman, nakitoong tano siya, kaya po ano sa luya. Kaya mashallah, di ka na ikatam, piya ka lakalakay, kabubad na yan na nakundi siya, kaya mamukiungan. Ano, pag yung utama ko kuwan roop. Isutis wala. Kaya ka mamasakin. This is amazing, ha? Wala mo ito na kyurak siya. Ibit, miyak kyukyuta, miyak makito ito. So, duwiti man. Mashallah. Uy na malutan no sangwa, miyak ako na. Bubid na, miyak apsakot, ha? Saan pa siya kitlog? Mantang wala, kaya po ang asalo eh. Kaya dedegan ran. Hana mga dragon siya hindi. O sugito, hanay no, kapag dito mo sa kanobo. Carlo, sumuko ka na. Napapalimutan ka na namin. Ito na ang katapusan mo. Kaya humanda ka. Ando to na si Boy Bungal. Yari ka sa akin. No. Hoy, magsalita ka. Yung ano eh. So anyway, mashallah, what's up mga idol, ha? Kaya mamagkang ano kaya po ano sa luya. So, dito na sa Edinburgh, yun yung mabunong sa ito akardo, kaya mamagkang ano, ha? Kaya mamagkang ano na, kaya po ano sa luya. Mashallah. So, anyway, mga boss, dito tayo sa may mga kalasan, ha? Wow! Dito na siya, di shooting, na bakit, kaya mamagkang ano. Di ako di mangilay sa ako. Yung sinasabi nilang mamaan, ha? At yung mga kwantano si Tito ay na inilibatan mo siya na mamaan, ha? Kaya mamagkang ano, gisyo mga mamaan yung makaan. Awida ka na, betanod malalang, aga, masusuatan no si Bao, kaya mamagkang ano. At ano yung tatutulang ibaw,
Agog yang otak kaya pakatunerang yang momoy, kaya popangan mo sa loya. Agyang oto saging ibo o na banyan din na malalang, ginalagi dagi ang masusuatan, Ayawan na buko na kay mamaya momoy, kaya mamukungan. Tige na bo, inukay ni, Tige na, hawid na ka lagi ang saging akan. Ano man hemadi ka pa kan na kanon. Sutis wala, ito ka na tao, di mataw manabida, lagi tino, kaya mamukungan, Bertanu din na maso-sawaso ba, oo. Tige mo ada problem, Inshallah, tabi din mo. Bunya mo nakita, bida, kaya po ang ano sa loya, na nakagya makatimbo mo roos amo mo sa giyangota, puro saging, kadabi ni saging, kakuha na madang. Na, ay, ano ka rin, nila ano kaya luto, na nabuni ako nakirbarbasa, ikotop nakibada ka. Naroon niya ako nakikiyakaya sa puro. Umupulog niya nung, kaya mo kaya papo ka ang ano sa loya, na sa mga opisyan, ay, matay ka na tigibo ka. Buna gipangwa si abo o sa mga sorok na buniyang panuro kaya giyongota itadu saging. Nakawala-wala tela na bupalagu kaya mamakeng. Ako nakuha nagyo ko nawida ka na di miyaw sugusug siya mo na di pa katapad. Ado nakagyo ko nagyatong pada kay mga soke kaya mamakeng nabupa pa di urosana umangon kay sa nga step na matugo dunia na make sa kay daw bawo miya tipo daw murka. Ipatay nga na itigyan Ako na meso ay bo amo mo ay nagyong taud ba niya na miya ransa nga kuan. Soro. Sutis wala nagyuto kasi batatanong sigo pud mga sampatya. Ay no. So ubad mo na kaya kung sa badak na kotop no badak kami. Hati pa no mga durian na misaya. Siya bupopot. Char mga durian na yung hindi ba kasi mga pamumulan na kaya mamagangan. So meron yung mga durian ko to miya mangunga, miya makadakadakaliw nga. Gikapi ka pamamula na rin mga suki pero tubuog yung utami amulong. Yung utami amula sina kung uda man naman to. Atay albot man yung mati na pagarbi sa mga apal, mga bedak, madang, sunod to. Durian, sutis wala. Nayuto kami kakuha na buosik din na. Miya makasya pero kami adada ka lang mga kuwan si. Mga nunok siya, kaya mamugangan. Visual. Yun. Ano ko to? Kaya na mga law na mada. Diba siya pakilaran? Tukatan lagi mga suki. Ay do. Ano kaya may makalalaw niyo nga? Kupahid na nakilaw. Ay sutiswal. Ayaw ida ka na betalo na ki malalang nga. Gagid na kiso karataw di mataw manabid. Ay sutiswal la. Ay do. Ano? Nagyuto. Siyang mo pa sito malagyang ablagakan. Na ino di pakata. Sa kaya po pang ano sa loya kapaguran. Na nababayar ka no san. Bye.